Hello Philippines, hello world. Welcome to my YouTube channel, Remigio Labaos. I am here in Purok 11, Kalubian Covered Court. So, narito tayo. Titingnan natin yung mga batang naglalaro ng larong lahi. So, masarap balikan ang nakaraan ng mga bata pa tayo. So, titingnan natin sila. Napakasaya nilang naglalaro ng larong lahi na ito. Masaya ang mga bata. Talagang napakasaya nila. Kahit ng mga bata pa tayo, nilalaro natin ito. Napakasaya natin. Napakasaya talaga nila. Kung titingnan natin. Nagsisigawan, pero wala sa kanila yun. Kaya sila matakbo yan. Minsan hindi nagkakaintindihan sa paglalaro, pero yun talaga ang ugali ng isang bata. At least na-feel natin yung buhay natin noon nung mga bata pa tayo. So, talagang namimiss natin ang mga nakaraan. Laro na pag tayo ay naglalaro ng larong lahi. Masaya talaga sila. Hindi sila nakakaintindihan. Titingnan natin kung ano talaga ang ginagawa nila. Ayan. Sinisip niya yung ano. Anong tawag ba yan sa laro na yan? Yes. Sabi niya wala daw na igo. So isang laro na gamit yung tsinelas. Anong tawag sa larong ito? Anong tawag yan? Laro niyan? Sleeper game na. Sleeper game daw. So, ito pala ay sleeper game. So, titingnan natin yung mga bata naglalaro ng sleeper game. Oh. Yan. Sir, ay nagkuhan tapon, sir. Napakasaya talaga ng mga bata. Nagsisigawan minsan. Minsan hindi nagkakaintindihan, pero ganyan talaga ang ugali ng mga bata. Kahit tayo noon, talagang ganyan din yung ugali natin. Minsan hindi nagkakaintindihan sa paglalaro, pero masaya. So, ni-enjoy natin yung paglalaro ng larong lahi. Ayan. Titingnan natin. Hindi daw yung naigo.
Okay, maraming salamat sa pakikinood. Sir, video ka, sir? Balik tani.